good day class. Ang discussion natin for today is about solving ng some circuits tree problem or polyphase. So, paano nyo nga malalaman na yung problem ay pasok sa circuits tree? Kasi meron tayong circuits 1, circuits 2, circuits 3 as EE. So, pag circuits 1, most of the time mga DC lang yan. DC source lang yan. Pag circuits 2 naman, single phase AC source. Pag circuits 3 naman, 3 phase. So, paano malalaman sa problem na yung problem na yan ay single phase or 3 phase? So, pag 3 phase problem, sinasabi naman, a 3 phase connection, ganun. O kaya, kung hindi man sabihin na 3 phase, sasabihin yung mismong configuration or connection. Sasabihin ay star connected machines, yung mga ganon, o a delta connected, yan. So, hindi man sinabing 3 phase, pero ang nagti 3 phase lang ay either delta or star. O kaya 3 phase 4 wire, yung may neutral. So, recall lang natin sa last discussion ko, na-discuss ko na ang pinagkaiba ng delta and Y. Hindi lang yung kanilang configuration, kundi yung kanilang application kung saan nagagamit at yung ibang properties. So, recall lang natin bago tayo mag-solve. Yan. So, ito yung ating delta, ito yung Y. So, yung mga nasa labas uli, ito yung mga line. Line A, line B, line C. Line A, line B, line C. Yung mga nasa loob, yun yung phase, at ang nasa loob ay yung load. So, ang load uli natin ay impedance. So, si impedance dito ay Z delta, dito naman, ZY. Yan. So, ang discussion lang natin ngayon ay solving ng some problem ng 3 phase kung saan balance yung system. Okay, 3 phase balance system. So, pag unbalance kasi, iba na yun. So, pag balance ang system, pare-parehas pa yung value ng load. Halimbawa, RA 10 plus 5J, RA 10 plus 5J din, RA 10 plus 5J din. So, balance pa yung system pag pare-parehas yung value ng load. Okay? So, pag unbalance na yung system, naiiba na yung mga value ng load. Yan. So, iba yung analysis ng balance sa unbalance. Iba pa rin yung analysis pag positive sequence sa negative sequence. So, pagka ganon, yun na yung pinaka main topic sa polyphase or sa circuits tree. So, ito naman ang atin ay recall lang para magamit natin sa machines. So, pag delta nga, uulitin ko, pag sa delta, V line ay equal sa V phase. Pero ang I line ay equal sa square root of 3 ng I phase. So, pangitan nyo naman kung magtatap kayo ng voltmeter kay line A to B, parallel din siya sa point na to, at sa point na to, yun yung phase voltage. Kaya V line equals V phase. Okay? Then, kita din nyo naman, yung current sa line, di ba ito yung mga line natin, let's say IA, current sa IA, yan, current IA, pagdaan niya dito, this is junction, mahati siya, yan. Yan. So, kaya hindi na siya equal. So, itong square root of 3, nakuha to sa derivation by vector. So, pwede ko siyang gawin ng next video. Okay? Pero yun ay pang polyphase na mismo. Yung derivation ng square root of 3 kung saan nakuha yun. Next, pag Y connected naman, maglalagay tayo ng current dito, let's say IA, siya din lang yung dadaan doon. Kaya, I line ay equal sa I phase. So, hanggang dito lang po ha. Baka sabihin nyo, dire-diretso yung daan. Okay. Then, dito si IB, siya din yung pupunta doon. Okay. Then, this is IC, line current IC, siya din yung pupunta doon. Okay.
Kaya I line is equals to I phase. Pero yung line to line voltage dito, yan, yung voltage, makikinsa nyo, sa line na to at sa line na to, hindi na siya equal. Dahil, may neutral point ka dito. Yan. So, kung mapapansin mo, sa dalawang line na to, dalawa yung phase. Yan. Okay? Kaya hindi siya equal kasi may neutral point doon. Ano? So, ang isa pang advantage pala ng Y connected, pwede kang mag single line diagram. Then dito, B line. Dito naman yung B line. Square root of 3 ng B phase. So, this is Y connected or star. This is Y. Y star. This is delta or triangle. Yan. So, kung mapapansin nyo, pag Y connected, may neutral point. Example ay meron tayong impedance sa line. Let's say ito yung impedance sa line. Pwede natin siyang i-reconnect into a single line diagram. So, given meron tayong source. Yan. So, ito yung Z line. At ito yung Z load. Pagpalagay, meron kang impedance dito sa line. May impedance dun sa line. So, ito yun. Pwede mo siyang i-single line diagram. Kukunin mo yung line na yun. Yan. Yan. So, ang pwede lang mag-single line diagram, ang tawag dito ay single line diagram. Single line diagram ay Y connected. Dahil meron siyang neutral point. So, pwede mo yung gawin. Okay? Ito yung parang kinuha mo doon na neutral point. Pag may impedance sa line, ito yung impedance sa line, impedance sa load. Itong isang buong ito, pwede mong gawing single line diagram. So, yan yung mga solving pag mismong subject ng polyphase. So, sa machines, ito lang kailangan natin gamitin as recall. Then, i-recall na rin natin yung power kasi yan ang madalas ay nagagamit. So, power equals square root of 3. Pag square root of 3 ang ginamit mo, that is V line, I line, times power factor. Okay, dati, sa circuits 2, wala nito. Kawan lang, BL, IL, PF. Pero dahil tayo ay polyphase na, o 3-phase source, yan, meron na tayong square root of 3. So, power equals square root of 3 BL, IL, power factor. So, ang tawag sa power na to ay real power. Yan, buti pa to, real. Ano? Or true power. Yan. So, pwede din siya, P equals, kung ayaw mo na square root of 3, that is 3 V phase, I phase, power factor. Yan. So, ulitin ko, pag square root of 3, line to line values ng voltage at current. Pag naman 3 lang to, phase value ng voltage at current. So, pwede mong paltan lahat si power factor ng equal kay cosine theta. Okay, so at ang units ng real power, true power, ang units niyan ay watts. Yan. Okay, next, meron din tayong S or apparent power. Apparent power. So, apparent power minsan, ang tawag din sa kanya ay complex power. Yan. So, equals naman siya kay square root of 3 VLIL. So, wala yung power factor. Or, S equals 3 V phase, I phase. Okay? So, yan ang apparent power. So, pag square root of 3, line to line ulit. Pag phase naman, times 3. Ito. So, take note, ang unit niyan is BA or volt ampere. Volt amperes. Yan. Next is Q. Q. Yan. Equals square root of 3 VL IL RF. Ang tawag naman natin sa Q is reactive power. Reactive power. So, bakit siya reactive? Reactive power. Kasi yung Q,
nagre-react siya sa reactance. Kung tandaan niyo sa circuits 2, may formula siya doon na either sa reactance ng capacitor o reactance ng inductor. So, at kaya tinawag silang reactance, nagre-react sila sa frequency. Dahil may formula tayo ng inductor, XL is omega L. Na yung omega, yun yung 2 pi FL. Yan, nagre-react kay frequency si inductor. So, reactance. Pag naman capacitor, XC equals 1 over omega C. Or XC equals 1 over 2 pi FC. So, yan. So, yung mga reactance, kagaya nito, inductive reactance, ito capacitive reactance, nagre-react sila sa frequency. At ganun din yung sa power na to, reactive power. So, square root of 3B ILRF or Q equals 3B phase I phase RF. Yan. So, take note, yung RF, yan din yung sin theta. Okay? Si PF, cosine theta. Power factor is cosine theta. Si RF naman, sin theta. Ang RF ay reactive factor. Ito, reactive power. So, ang unit naman niya is bars. Yan. So, volt ampere reactive source. Parang ganun yan. Okay? So, bars na lang pag Q, BA pag S, W pag P. So, yan yung mga kailangan natin tandaan sa pagkuha ng mga power or vice versa. Pwedeng given ng power, nawawala naman yung current. Or pwedeng given yung power, yung voltage, yung current, kailangan mo naman ng power factor. Si power factor, mahalaga to. Kailangan natin to sa pagbe-vector. Kung siya ay leading or lagging. Yan. So, ito yung recall pag kailangan mong mag-solve ng 3-phase power. Yan. Then, pwede din yung ating Pythagorean. Yan. Yan. This is theta. So, may joke dyan eh. Hindi ko lang maalala. Yung anong sabi ni Vinegar sa triangle na to. Sabi ay suka to ewan. Suka to yun. Suka to yan. Suka to Suka to okay. Isang walay na naman po na joke. Okay. So, pag power triangle, tawag dyan, power triangle, this is PQS. Kamukha din siya ng impedance triangle. So, sa impedance triangle naman, ito R, ito naman ang X, ito naman ang Z. Kaya pag resistive power, minsan ang tawag dito, kung purely R. Then, yung gaya ng sabi ko kanina, si reactance, reactive power. Then, yung impedance, complex siya ng R plus minus JX, kaya siya dun sa S. Kasi complex din si S. Okay, so pwede din kayong makakuha dyan, gamit ang Pythagorean, ng S squared equals P squared plus Q squared. So, yan na yung mga kailangan natin pag solving ng polyphase na hindi vector. So, normal problem lang, yung hindi pa natin kailangan mag-vector. So, maglagay tayo ng sample problem. Gaya dun sa lecture ko, nung last. Nakalagay dun yung ating kailangan isolve. So, maghanap tayo ng sample. So, shout out sa lahat ng mga EE. Yan. Sa mga EE na nagmamahal ng buong buo. Kasi iibigin ka at hindi kay iwan. So, shout out sa mga EE. So, ito yung problem. So, a 3-phase star-connected alternator with a power rating of 1000
kVA and 6,600 volts deliver a full load current at 0.85 power factor lagging. Determine the full load current. So, kung narinig nyo ng maayos, binanggit na yung word na alternator. So, para siyang preview sa alternator. Pero hindi pa yan yung mismong solving ng alternator. So, maglagay tayo ng given. Kahit walang points, minsan sa exam. So, given daw, a 3-phase star connected. So, 3-phase, sinabi 3-phase. Tapos, ang connection ay Y-connected. Yan. 3-phase, Y-connected alternator with a power rating of 1,500 kVA. So, ang unit niya ay VA. So, that is S. So, meron ditong prefix na K. So, 1,500 kVA. So, gaya ng sinabi ko dati, pag mga machines, malalaki na yung power niyang ina-output, kaya matataas na rin yung voltage niya. So, ang given voltage ay 6,600 volts. Yan. So, ano po yan? Kasi sabi niyo po, may dalawa po tayong klase ng voltage. Isang phase at isang line. So, pag po rated, o rated, sa problem, rating lang siya. Hindi siya sinabing voltage per phase. Hindi siya sinabing EMF per phase. So, rating lang siya. Ibig sabihin, siya ay line voltage. Okay? Ulitin ko Pag walang sinabi sa problem, kagaya ng dire-diretso lang ang sabi. So, rating lang yun. Rating yun ng machines. Yun yung kanyang rating. Yan. Ulitin natin para maalala nyo. So, yun ay line voltage. Magiging phase voltage lang yun kung sasabihin mismo sa problem. May word na halimbawa ay 6,600 EMF per phase. EMF ay voltage din. So, doon lang siya magiging phase. Pero pag wala, lagi siyang line voltage. Then, delivers a full load current at a power factor of 0.85 lag. Yan. So, naglalaging, pag may lag dito, ibig sabihin, nahuhuli si current kay voltage. So, kung mapapansin nyo, mataas yung value ng power factor. So, good yung system. Ibig sabihin, magra-run ng maayos yung alternator. So, ang hinahanap daw is determine the full load current. So, ma'am, ano po ulit current yan? Di pa po may phase at line. So, gaya din ng sinabi ko kanina, pag hindi siya in-specify na phase, laging ang assumption natin is Y. Ang lagi assumption natin is line. Kasi, yun yung mga rating. Ang mga rating, lagi siyang naka-line to line values. So, what is the full load current? Ay full load ng line. Okay? So, yan po. So, ano po kayang pwede nating gamiting formula sa pagkuha ng IL? So, sulat tayo ng given para alam din natin kung saan natin ilalagay ng formula. So, pwede natin siguro dun sa S equals square root of 3 VL IL. Okay, so kukunin natin si IL equal siya kay S over square root of 3 VL. So, take note, ang nakukuha lang po natin sa gantong solution ay magnitude. Hindi siya kasamang mga bar angle. Ano? So, pag mga ganon, sa vector solution na po yan. So, IL equals 15K. So, K is times 10 to the 3 all over square root of 3 times BL. So, BL ay 6,600 volts. So, yan na po yun. So, type natin sa calcu is 15 over square root of 3 times 6,600. So, ang sagot po ay I line equals 131.2159703 amperes. So, ma'am, paano po pag hindi po yan ang naisip ko dahil may given pong power factor? Yan. So, saan ba may power factor? Dun sa P
equals square root of 3 BL IL PF. Kaso, wala ka namang real power. Ang given mo ay kVA, that is apparent power. So, pagka ganon, pag kailangan mong gamitin tong formulang to, kailangan may real power ka. So, wala namang real power na given. Kasi ang given is 15 kVA, that is apparent power. Pero pwede naman tayong gumamit nito ng ating suka to sabi ni Vinegar. Yan. So, paano po ba yan gamitin? Take note, kuha tayo ng ano ba ang sin theta dito? Sin theta equals opposite over hypotenuse. So, sin theta is Q over S. Tama po ba? Then, cosine theta equal naman siya kay adjacent P over hypotenuse S. So, yan. So, pero, yung cosine theta natin, nakalagay dito, cosine theta, yan, nilagay ko kanina, cosine theta equal sa power factor. So, pwede kong paltan to ng power factor equals kay P over S. So, kung kukunin mo si P, equal siya kay cross multiply S PF. Yan. Cross multiply. So, palatandaan, sa Pinas, mainit. Sa Pinas, mainit. So, kailangan mo ng SPF. Yan. Lotion na may SPF. So, yan. So, pag nagre-review sa akin, nilalagyan ko ng mga key, mga ganon, key terms, madaling tandaan. Sa Pinas, mainit, P equals SPF. So, pwede natin siyang gamitin dito, lalabas din yung isang formula. So, P equals square root of 3 BL IL. Yung PF, divide ko na dito. Yan. So, pagka ganon, pag naman P over PF, kagaya dito naman, kung kukunin mo naman ay S, kung kukunin mo dito si S, equal naman siya kay P over PF. So, kung kukunin mo dito ang S, siya ay P over PF. So, yung P over PF, equal na yung kay S, equal square root of 3 BL IL. So, ma'am, hindi naman po kayo nag-solve. Sorry, na-derive pala, hindi ako nag-solve. Sorry. Pero ito ay yun din. Ano? So, mas madaling gamitin kung alin yung madali sa problem. Pero, parang napakita ko lang dito na ito ay yun din. So, paano nga po, pag ang gusto kong gamitin ay yung itong formulang ito, ay di kukuha po tayo ng value ng P muna. So, si P equals kay SPF equals square root of 3 BL IL PF. So, si 15 times 10 to the 3 times 0.85 equals square root of 3 times BL ay 6,600 times IL times PF 0.85. So, di ba wala din nangyari? Kasi makakancel yung 0.85. Pero nagamit mo yung P equals SPF. So, ganun lang din. Babalik lang din ulit dito. 15 over square root of 3 over, times 6,600. Okay na po. So, ma'am, paano po pag hindi yan ang naisip ko? Ang naisip ko po ay yung S equals 3B face I face. So, gamitin din natin. So, ang makukuha man na natin is I face equals S over 3 times B face. So, pagka ganito, i-analyze mo na siya sa sinabing connection.
So, ang connection niya daw ay Y connected. Sabi sa problem. Ito, Y connected. So, kung gagamitin natin to, so si S, copy mo lang, 1,5 times 10 to the 3 over 3 times V phase. So, at Y connected, B line ay equals square root of 3 ng V phase. Ano? So, ang kailangan mo ay V phase. So, equal siya kay B line over square root of 3. So, kung ilalagay natin dito, ang given ay V line, 6,600, B line yun, over square root of 3. Yan. Para siya ay maging V phase. So, compute natin. 1,5 times 3, 1,5 raised to the 3 times 6,600 over square root of 3. Yan. So, kung mapapansin nyo, yun din ang makukuha ang value. Yan o, 131. Makukuha ang value is equal kay 131.2159703. I-phase. Ma'am, I-phase naman po yan. Ang tinatanong po ay I-line. So, babalik ka uli sa principle. Ang given connection ay Y connected. So, at Y connected, I-phase ay equal sa I-line. So, kaya parehas po sila. Naintindihan po? So, yan po. So, ma'am, paano po pag hindi yan ang naisip ko? So, pag iba pa din yung naisip mo ay balik ka lang sa principle. So, pag yung naisip mo ay pasok sa principle, tama yon. Ilalagay mo lang ng maayos sa formula at sa solution. Okay, sorry. Nakabulol. Yan, ilalagay mo lang sa formula and solutions. So, okay po. Okay. So, doon naman tayo sa next problem. Okay, so next problem na po tayo. Sana po ay naintindihan niyo yung problem 1. Ipopost ko naman po yung problem sa ating Google Classroom o ilalagay ko sa mismong video para makopy nyo din. So, yan. Madami ng sulat yung kamay ko. Okay, so para sa pintados, ano. Okay, so problem number 2. A balanced star connected load. So, kung mapapansin nyo, sinasabing balance kasi balance yung system. Pag unbalance, medyo mahirap na yun i-solve. At uulitin ko yung mga ganong analysis more on sa buong subject na yun ng polyphase. So, meron daw balance. Alin bang gagamitin ko? Ito ulit. So, a balanced star-connected load, hindi sinabing 3-phase, pero sinabi star-connected. So, star-connected o Y-connected. Hindi man sinabing 3-phase, matic, 3-phase na yan. Kasi wala namang single-phase na Y-connected. Ano? Ayan. So, a balanced star-connected load is supplied from a symmetrical 3-phase 440 volt system. So, sinabi ko kanina, 440 volts, hindi siya sinabing EMF per phase. Walang sinabi na siya ay per phase. So, rated uli siya at pag ito ay rated, equal uli siya sa B line. Yan, rated value o rating nung machine. So, kung babasahin nyo, supplied from a symmetrical 3-phase 440 volt system. Ibig sabihin, balance yung source. Balance yung source, balance ang system. Next, it draws a current of 40 amperes. So, wala uling sinabi na siya ay per phase. Current per phase, hindi sinabing ganun. So, matic, line current uli yan. Basta rating, line to line values yan. At a power factor of 0.866 lagging. Yan. So, mataas din yung value ng power factor. So, sa mga machines, maganda yan. Pag mataas ang value ng power factor, ibig sabihin, gagana ng maayos yung machines. Then, konti lang yung losses. So, determine the total power taken by the load. So, power lang po ang tinatanong. So, pag power lang po ang tinatanong, real power po yun. Pag tinatanong ay determine the apparent power of the load, S po yun. Pag tinatanong ay reactive power of the load, Q po yun.
Pero pag total power taken, real power lang po yan. So, ito lang naman yung ating nire-rating sa mga machine. Either real power or apparent power. Pag transformer po, more on kVA siya. Ayan. Pero sa ibang machines, naka real power lang. So, ito po yung tinatanong. Pero pwede nating isolve na rin yung mga yan. So, P equals square root of 3 VL IL power factor. So, P equals square root of 3 times line to line na yung given, 140 volts times 40 amperes times 0.866. So, P equals, so, wala tayong i-convert dahil pasok na sa formula lahat. Square root of 3 times 440 times 40 times 0.866 equals, so 26.3992259 kilowatts. So, kung nandito po yung point, kilowatts po yan. Ayan. So, ma'am, pag gusto kong mag-convert, para sanay ako sa isang formula din, yan. So, pwede po naman, P equals 3V phase, I phase, PF equals, so 3. So, B phase, kung V phase to, titingnan mo muna yung connection. Y connected daw. So, pag Y connected, V line equals square root of 3 ng B phase. So, B phase ang kailangan mo, ang given ay line. So, B phase equals B line over square root of 3. So, line ang given, 440, gagawin ng phase, kaya divide square root of 3. Next, ang given ay I line na 40 amperes, I line na 40 amperes, pero sa Y connected uli, B line equals square root of 3 ng V phase, then I line ay equal sa I phase. So, ikakopy mo lang yung I line na 40 amperes dahil equal din siya kay I phase times 0.866. Yan. So, dapat parehas ng sagot. So, 3 times 440 over square root of 3 times 40 times 0.866 equals. Yan. So, yun din. Ang sagot din ay 26.3992259 kilowatts. So, pag nandini po yung point sa 26 kilowatts po. Yan, nandito, 26,399.22559. So, parehas lang po. Ano po? So, basta po bago mag-solve, ilagay yung given, yung nawawala, formula, then yung analysis. Yan, kung paano mo siya i-analyze. Kung alin ang equal, alin ang hindi. Next, kung kukunin natin si S equals square root of 3 BLIL. So, equals. So, square root of 3 times 440 times 40 equals. So, square root of 3 times 440 times 40 equals 330.48409.421 kVA, kilovolts ampere. Then, and shift store B. So, recall nyo nga pala, dapat lagi nyong ini-store yung sagot para walang tapon. Ano? So, mas maganda yung walang tapon para magagamit nyo lahat. Ano? So, yun na po. Nag-iisip ako ng hugot. So, wala eh. Kahit ipunin mo naman lahat, kung mawawala din eh, mawawala din ano. Okay, so, ano na daw yun? S ulit. S equals 3B phase, I phase. So, kung ito naman gagamitin mong formula, simply 3 times B phase ulit, ay B line over square root of 3 pag Y connected. So, 440 over square root of 3 times
I phase is equals to I line kapag Y connected. So, times 40. So, 3 times 440 over square root of 3 times 40. So, ganun din. 30.484.909.421 kilovolts ampere. So, that is S. So, kung Q naman ang kukunin natin, so, Q equals square root of 3 BLIL RF. Yan. Equals. So, wala pa tayong RF. Ang given ay PF. So, magkaiba yon. So, para makuha mo si RF, kagaya ng discussion ko kanina, simply sin theta. So, di ba, PF equals cosine theta. So, para makuha mo si theta, simply R cosine ng PF. So, kunin muna natin si theta. So, theta equals R cosine ng 0.866. Okay? So, R cosine ng 0.866. So, ang theta ay equals sa 30.0029. Store ko na lang kay C para walang tapon. Yan. So, store ko sa C kay Ma'am Cueto para walang tapon na lang. Yan. So, lagay natin ngayon dito. So, square root of 3 times 440 times 40 times RF is sin theta. Theta ay 30.0029 o naka-star siya kay C. Star kay C. So, square root of 3 times 440 times 40 times sin ng alpha C. Yan, alpha C. Yung alpha C, yun yung papalayain mo na. Alpha C. Mga malalim na Batanggan yung word. So, 15.2433835. So, pag nandito yung point, this is kVars. Yan ang unit. Yan. Next, kung yung isang formula, 3B phase, I phase RF equals. So, 3 times B phase uli is 440 over square root of 3 times I phase I40 times sin ng nasa alpha C. Yan, alpha C. Parang palayain mo na. Pa-alpha C. Mga Batanggan yung word yan. 440 over square root of 3 times 40 times sin ni alpha C. Yan. So, recall nyo lang kung paano mag-store. So, ganun din. 15.24338 15.2438835 kVars. That is Q. Yan. Using maaling formula. So, store natin yan kay D. Store kay D. Saan ko in-store tong si A? Si A. So, ito naka-store kay A. Ito naka-store kay D. Ito naka-store kay B. Yan. So, pagpalagay, hindi mo agad na solve tong S. Gamitin natin yung Pythagorean. Sabi kanina ni triangle, suka to yan. So, S squared equals P squared plus Q squared. So, yung value nito, na kay alpha A squared plus value nitong Q ay nasa alpha D squared equals square root of answer. Yun. So, pag nilagay mo yung alpha A squared plus alpha D squared, yung mga value nila, iningatan mo, yan, in-star mo lang, yan, sana all, S equals 30.484.09421. So, parehas nito. Yan. Parehas na parehas. Yan. So, yan na po ang lahat-lahat ng sample sa 3-phase circuits kung saan gagamitin natin sa machine, sa alternator. So,
ito yung principle, kailangan tatandaan, either y or delta, then yung mga given, ino-note nyo lagi yung sinabi ko, kapag siya ay sinabi lang as given, rated lang lagi yun. At pag rated, mga line to line values yan. Okay, ino-note nyo yun. Note, para maalala nyo. So, thank you, class. So, next discussion ko ay solving naman ng mismong pang-alternator. So, good luck ulit sa inyong subject. Then, thank you and God bless. Bye-bye. Thank you.